Hello guys, welcome back to my channel. Once again, I'm Jeremy Abena. So, matagal-tagal ako hindi nakapag-vlog kasi busy. And, matagal-tagal ako hindi nakapag-vlog, pero may tumatawag ngayon. Bakit kayo pa? Wait lang guys tuloy natin to. Hello? Hello? Good afternoon. Sino po sila? Hello? Hello? Sino po sila? Grab? Ano to, Grab food o Grab car? Grab food? Hindi kami umorder ng Grab food. Kakatapos nga lang tayo mag-lunch eh. Oo. Sige Thank you. Bakit? Wala. Tatanong ko sana kung ano eh. Kung kaninong pangalan. Pero by the way guys, ang ganda ng welcome back ko, di ba? Tumawag pa. So yun, matagal kasi ako walang vlog. Pero today, let's continue. Tumatalsik na yung labo. Okay na, let's continue. Ang vlog ko for today is unboxing. So, ito regalo sa akin ng sweetheart ko. Thank you so much for this. Ito ay advance Christmas gift. Early pala. Ganun na yun, advance early. Barinig kita sa mukha! Okay, so, kasi ito sound card V8. Pero nabili niya to ng package. Hindi lang ito yung pinaka sound card yung nabili niya. May kasama ng ring light. Ring light. May liwanag ang buhay pag may ring light. Wow naman! Wow! Wow! Light. And of course, ito yung auxiliary niya para pwede mo siya i-direct sa speaker, sa cellphone. Tapos, ito pinakamaganda to. Condenser microphone. Ganda, promise. Nasilip ko na. Silip lang. Hindi pa na-unbox. Tapos, ito. Tripod. Di ba? Package na to. Tapos, hindi lang yun. Meron din microphone holder. Okay? Tapos, ito, malupit talaga to guys. Pag nag-set up talaga kayo sa table, kailangan nyo to. Ito, stand sa table. Yung i-clip mo sa table. Yan, parang ganyan siya. Ayan Ang ganda, di ba? Package to guys. Hindi lang yun. Ito, Tchanjarara, you ready? Oh, ha? Oh. Speaker. So, ito yung mga package niya. Sobra talaga, napakaganda ng package. Tsaka ng mga items. Tapos, ang gagawin natin ngayon, PM is the key para malaman yung magana. Joke lang. So, sa sunod na vlog natin, papakita natin yung setup nito at saka yung, syempre, konting details sa pag-assemble nito mga gamit na po. A few moments later. So guys, ang una natin i-unbox sa mga items na to ay parang live selling lang, Meron din sa akin to. Nadalayan ko to sa barko para alam na, pag medyo walang ginagawa, hindi busy sa barko, tapos nabuboring ka. Siyempre, makapag-record tayo. Ang gagamitin natin ay, natin i-unbox ay, ito, tripod. Isa sa pinaka-importante. Para kapag mag-isa ka lang, walang nag-video sa'yo. Kakabit mo lang yung cellphone holder dito sa tripod. Parang ganyan siya. Ano lang. Uy, wow! Maggie, Mia! Nag-vlog ako! Wait lang. So yun si Maggie and Mia yun. Ang aking mga pinakamama na Shih Tzu. Spell Shih Tzu. Never mind. S-H-I-Z-T. Tama kayo! Ako naman eh! Hindi. Ito, tuloy na tayo sa unboxing. Mahirap na may spell yun. So, ito na ang tripod ko. Next is ito, microphone holder.
Grabe sulit talaga itong package na to, guys. Ayun. Okay. Ay, sorry, Manny. Sorry, na-istorbo ko pa si Manny. Tripod siya. Diba? Dito na yun yung kinabit ko dito sa microphone. Ay, hindi. Ano ba? Ito yung microphone holder pala. Tapos ito yung tripod. So, Maggie, ayaw mo na sila sa labas. Tapos ito, ay maganda to, sa table. So, i-clip mo lang yun siya dyan. Tapos, pwede mo siya set up yun. So, sa susunod na setup ay vlog pala, ay papakita ko yung setup niya, tsaka yung pagka-assemble ng content. Okay? So, next. Ito, condenser microphone. Oh, meron tayo ditong golden mic. See? Okay. Of course, yung mga accessories niya. Isa sa mga pinaka-importante. Ayan. Ito yung cellphone holder pa. Para ikakabit yun sa tripod. So, di ba, pagka ikaw lang mag-isa, may hawak ka ng cellphone mo. Tapos, syempre, hindi mo mawala yung audio cable, auxiliary na to. So, pwede mo ito i-connect sa speaker. Mamaya may speaker tayo. Tapos, yung sa sound card para lumabas din yung sounds. Tapos, of course, hindi mawawala ang liwanag ng buhay. Oh no! May accessories niya. Ring light! Tcharan! Ang ganda na ito, guys. Ring light. So, syempre para ano nga pala itong ring light na to, tatlong klase yung ilaw. Tatlong, ano tawag? Sa tatlong ilaw ng effects. Tapos, ito na, ang sound card V8. Pwede talaga ito guys sa mga beginners, lalo kung katulad ko. May nag-text. So, yan. Sound card view. Ito ang pinaka-main character dito. Yan, sound card view. So, pag na-setup ko na to, yun ang next vlog natin. Yan. So, ito pa pala. Final na talaga, promise. Kasama rin to sa package, guys. PM is the key. Hindi, joke lang. Akin to. Ito bibenta. So, ano mo guys kasama to sa package ha. May mini speaker. So, hindi mo na kailangan ng malaki muna. So, total lang. Ito lang naman. Gamit ko. Personally. Tapos may microphone siya na. Okay, diba? Diba? So, ito lahat yung package nyo. Pala. Speaker. Kung malakas diba? Ganda, no? Kita mo dito. So, yun. Unboxing lang, guys. Like what I've mentioned earlier. Next vlog natin yung setup na and yung pag-assemble. So guys, sana gusto nyo itong vlog na to. Kung may mga binibili din kayo, like ganito, subukan nyo rin i-video para magkaroon ng vlog. And salamat pala sa mga subscribers ko. I hope you like and share my video para marami ko mga subscribers. So thank you guys. Please watch out sa mga susunod ko vlogs. Thank you. God bless us all.